Good day mga ka-kitchen! Welcome back to my channel and Happy New Year din sa inyong lahat! Ngayong araw ay tuturuan ko kayong gumawa ng isa sa mga paboritong Filipino kakanin. Ito ang nilupak na kamoteng kahoy. Tara, umpisahan na natin! Sa paggawa ng nilupak ay kailangan lang natin ng 4 na pangunahing ingredients at ang una na nga dyan ay 1 kilong kamoteng kahoy na binalatan at hinugasan ko na at pagkatapos ay hihiwain natin para mas madaling maluto. Pasisingawan natin ito sa loob ng 20 minutes o hanggang sa maging malambot na. Kapag ito'y naluto na, ay isa-isang ilagay sa pinggan at durugin ito gamit ang inyong mga tinidor. Kapag ito'y nadurog na, ay isalin sa inyong mixing bowl. Then, ilagay na yung the rest of the ingredients. 1/2 cup na melted butter, 1/4 cup na white sugar, and lastly, 1 cup na condensed milk. Paghahalo-haluin lang natin ang lahat ng ito. Ipagpatuloy lang ang paghalo hanggang sa maging well combined na ang lahat ng ingredients. Ngayon ay dadako na tayo sa medyo nakakapagod na part ng paggawa ng nilupak dahil kailangan natin itong bayuhin upang maging pino at mawala yung mga buo-buong kamote at para ma-achieve natin yung cakey texture ng nilupak. Ngayong tapos na natin itong bayuhin, ay ilipat na ito sa inyong napiling molder. Ako ay gumamit ako ng square pan na nilagyan ko lang ng dahon ng saging at ililipat ko na dito ang aking nilupak. And then, patagin lang ito gamit ang inyong spatula. Yan, para magkaroon lang siya ng better presentation, lilinyahan natin ito gamit ang tinidor. And lastly, lalagyan natin ito ng cheese for the toppings. And here it is, ready to serve na ang ating masarap na nilupak. Hiwain lang ito sa size na gusto mo at i-share sa iyong kapamilya.
Once again, thank you for watching this video recipe. Sana ay matry mo rin to ka-kitchen. And don't forget to subscribe kung hindi ka pa nagsasubscribe. Leave a comment down below, hit the like button, and as well as the notification bell para lagi kayong ma-notify sa mga bago kong videos. See you next time!